Good day everyone! Ako po pala si Karen Grace Kakay, isang Tertiary Education Subsidy Grantee. Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pag-fill up ng MasterCard sa Unifast Portal para maiwasan po natin ma-reject ang ating application. Pero bago yan, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe I-follow lang po natin ang aking ibibigay na mga steps para maiwasan nating ma-reject ang ating application. Huwag po okay kayo Go to your browser and search unifast.gov.ph and then click. Pag open ng page, makikita nyo sa upper right portion, may nakalagay doon na portal. So, i-click lang ang portal and then choose Land Bank Mastercard Prepaid Card Application. Yan. Makikita nyo yung na may award number at password. So, ang ilalagay nyo dyan ay yung ibinigay sa inyong credentials ng inyong focal person. I-input nyo lang ang award number at password. Saka mag-login. Huwag na huwag niyo pong kalimutan na basahin ang terms at condition sa kanyo i-click ang agree. Para pag-click niyo po ng agree, madadirect na po kayo sa portal ng Unifast. Dito makikita niyo first ay eh, ang instruction. Nakalagay dito, what is Unifast Land Bank form? So babasahin ko lang. The Unifest Land Bank Form is a portal created for you as a test grantee. In order to receive your monthly subsidy, you must be a Land Bank card holder. This portal's main purpose is to help you accomplish the form required by the bank for card registr registration without queuing in their branch and save your time. So, Ganon. i-follow lang po natin talaga ang mga binigay na information. So, ito na. Click. Just click the land bank form. Tapos, makikita nyo sa first part, may land bank branch. Kung gusto nyo na i-pick up lang ang inyong land bank mastercard sa inyong school at university, i-click nyo lang po ang box na may I want to pick up my land bank mastercard, preferred card at ng State University. Diyan po kasi ako nag-aaral. Pero, kung gusto nyo naman o malapit kayo sa isang land bank branch, maaari din po kayong pumunta din sa land bank branch kung gusto nyo doon na lang i-pick up ang inyong mastercard. So, i-click lang po ang region kung saan kayo nakatira at anong branch ang pinakamalapit sa inyo. Pangalawa, dito, ang personal information. Dito po sa image, dapat pong hindi natin kalimutan na dapat clear po na makikita ang ating mukha. Tapos, ang background ay dapat white po talaga siya and very important dapat po hindi mag-exceed ng 2 MB ang size ng ating picture kung mag-exceed po, po yan hindi po yan tatanggapin ng am um, ng form ng itong portal okay then sa baba naman makikita natin ang award number lagay na po yan pag login nyo tapos yung first name. Don't forget, dapat caps lock lahat ng, pang ng iyong pangalan. First name. Middle name. Last name. Title. Miss, Mrs. Ganon. Gender. Female or male. Date of birth. Marital status. Nationality. PH. Profession. Students. Tapos, dito naman po sa ID, dapat po clear din po ang pagka-picture natin ng ating school ID, ang front page at ang back page. At kagaya po ng ating 2x2 picture, dapat po hindi din mag-exceed ng 2MB ang ating ID picture. So, kung naka- picture na kayo, i-tap lang po yung upload image. Makikita nyo po yan sa portal. Ayun, tapos place of birth, number, ID number. Kung may TIN kayo, lagyan nyo ng TIN number. Pero kung wala naman kayong TIN, lagyan nyo lang ng NA. Ayan. Dito naman sa mother's maiden name. Dapat po ang ilagay nyo dito ay ang full name ng inyong mother nung dalaga pa siya. Tapos institution. Saan kayo nag-aaral? Sa akin, Bukidnon State University. So, sa baba naman, makikita nyo ang address. Dalawa to dito. Permanent address at present address kung ang permanent address at present address nyo ay pareho lang, i-click nyo lang po ang box sa katabi ng my permanent address is also my present address. Kung hindi naman, kagaya ng kung nag-boarding kayo, pwede nyo iiba ang inyong present address. At wag na wag nyo pong kalimutan na i-check ang zip code importante po yan. And lastly, dito sa contact information, ilagay nyo po ang last 10 digit ng inyong phone number at ang exact email address nyo po. I-check nyo po ng mabuti ang inyong information na nilagay sa form. Pagkatapos, i-click nyo ang save. Tapos, finalize. So, ayun. Pagkatapos nyo magawa yun, pumunta kayo sa upper part ng form. Makikita nyo dyan na you already finalized your information. You can view the generated form from here. So, i-click nyo lang po ang word na here, Madadirect na kayo sa PDF form ng inyong pinilapan. Very important na i-print niyo po yan dahil gagamitin niyo yan upang mag-claim ang inyong Land Bank Mastercard. Maghintay lang tayo ng confirmation dito rin sa page na ito. After more than 3 months, nag-check ulit ako sa portal at ayun. Your application is being processed by Unifast or already submitted to Land Bank. You will be notified through this portal if your application is approved or rejected. So, ayun. After, ng, after one month, I received my Land Bank Mastercard. Dapat lang talaga na maging matyaga at mapagpasensya tayo. Dahil laking tulong talaga na naibibigay ng Treasury Education Subsidy at lalong lalo na ng free education. Huwag na po tayong laging magreklamo sa services nila. Maging thankful na lang tayo sa oportunidad na ito. Sa next video, ipapakita ko naman kung paano ang pag-fill up using the landpak User ID and one-time password. Maraming salamat at sana'y naliwanagan kayo sa aking video tutorial. Kung meron po kayong katanungan, please comment down below at susubukan ko pong sagutan sa abot ng aking kalaman. Maraming salamat!